Habang itinutulak ang Nuclear City bilang sentro ng planong AI at high technology development sa ilalim ng Paxilica Initiative, may mga tanong tungkol sa kakailanganing tubig at enerhiya, pati na rin ang posibleng epekto nito sa agrikultura at lokal na komunidad. Ito ang ilan sa mga usaping inilatag ni na Professor Roland Simbulan at DJ Hanier sa interview ni Sonia P. Soto sa So to Speak podcast. Itong Paxilica project, no, na isang multi-nation project kasama ang US, no, at Pilipinas na magiging host, no. Mangangailangan ito ng malaking energy requirements, no. Bukod sa requirements sa tubig, no. Kaya nga nababahala dito yung maraming mga environmentalists, no, at saka yung mga involved sa agriculture dahil hihigupin nito yung scarce nagiging scarce resources natin like water, fresh water at saka yung energy, no. Ngunit may paalala mismo si Simbulan. Marami pang detalye ang kailangang makita bago makagawa ng tiyak na konklusyon. Just to be fair at actually medyo careful ako sa pagano dito kasi kumbaga sa itong konseptong ito parang brochure pa lang. Hindi pa talaga na formalize hindi pa natin makikita yung titik ng actual contract. Sa official government materials, ang Paxilica ay isang strategic partnership sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos para sa AI at semiconductor industry, kung saan nakalaan ang Nuclear City bilang pangunahing hub ng proyekto. Duda naman ang grupong Kilusan para sa Pambansang Demokrasya o KPD ukol sa partisipasyon ng pribadong sektor sa mga proyekto ng infrastructure sa Nuclear City. Pero I'm just gonna say na twice na nag-take na lumabas naman ito sa news, twice na nag-take ng bidding, call for bidders, pero walang mag-bid. Then, ang next na news ay we're going to have a framework agreement na i-finalize by November. Siguro maganda rin tanungin natin kung talagang it's so shiny and wonderful, bakit walang tumataya? Ang nabanggit na bidding ay patungkol sa hiwalay na procurement ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA para sa NCC ICT Passive Infrastructure Project tulad ng conduits, fiber optic cables at colocation facilities para sa locators ng Nuclear City na hiwalay sa mismong Paxilica Framework. Ayon kay BCDA President Joshua Bingkang, kasalukuyan ng fina-finalize ang framework para sa AI Hub at inaasahang malagdaan ngayong darating na Nobyembre. Para kay Simbulan, mahalagang pag-aralan ng actual resource requirements ng AI at semiconductor industries bago masukat ang magiging epekto nito sa host communities. Lalo na kung itap natin yung expertise ng nakakaalam sa mga requirements sa development ng AI at saka ng production ng semiconductor na microchips, no? Doon lalabas ang detalye diyan, no? Okay. Kaya nga nagsisimpathize din ako dito sa ng mga environmental groups, concerns nila, tsaka mga komunidad dahil sa magiging epekto nito sa ating bansa, lalo na sa ating agrikultura. So sa pinang malalaking proyekto gaya ng Paxilica, mahalagang timbangin hindi lamang ang pangakong pamumuhunan at trabaho, kundi maging ang epekto nito sa likas yaman, kapaligiran at kapakanan ng mga mamamayan. Sino ang makikinabang? Sino ang posibleng maapektuhan? At anong safeguards ang ilalagay bago tuluyang ipatupad ang proyekto? Panoorin ang kabuuang talakayan sa latest episode ng So to Speak podcast ngayong August 5, 8 p.m. sa official YouTube page at iba pang digital platforms ng CLTV 36. Angelica Cara, CLTV 36 News.